이거 한 번만 더 찍어서 이거 CD. 만들어 찍고.最想就係經過講佢。Mura man lagi sweeto ka diri. Mura lagi sweeto ka diri. Taga rin ang mga tao. Sangkay Street. Ano na diriwing ano to? Oh. Still houses, bridge. Kaya kita diri gani wala. Mumut yung bulad, no? No, mumut yung bulad. Wala, no more na. Here. Hala, pure. Okay, driving. Still houses, still mendewing oh. Tawa. Ano? Taga syudad ilang ito. Oh, mga estudyante na wing. Uban. Saan ay saan? Nam-